Ingon man ka nga ang fallacy mo na ang mga bakakon. Napa kay matag. Ako ni mga bakakon. Gimana Akong giingon, ang fallacy pagpamakak ang bakakon persona. Asa man mabasa. Ya palang gani fallacy mga wala na bakakon. eh. Wala na eh. Wala na ni. Wala na ni. Basa pa imong baba nimo. Inspirado na ni. Ingon ka ang fallacy mo to mga bakakon. Sumala pa sa art of argumentation Gibali-bali and na. debate by Dr. Africa, kanang gitawag fallacy from the Spanish word falso. Bakakon. Buti pasabot pagpamakak, pagpangilan. Oh. Falso kanino? Bakakon. Diba? Falso no? Bakakon Diba? lagi. Karon, Bakakon. pag nakakomit ka na makaka. Karon, ako sabihin mong game mo, fallacy of suppressing the facts, ebidensya, standard na pagkaman ikaw dawat, ay nag-eskwela. Verification ito. Diba? Kung sa repetition, lahi ng clarification o pag-contest information. Na kay mata wala. Ihataga talaga ni ka. May tagay galing ko, may pasahi ko may nga. Ibasa na ako. Ang fallacy is bakakon. Sige daw, kay ko. Ingon mo kay nga. Ang fallacy bakakon. Amaw. Kay mata wala. Sama diyan pala para siya. Uy, kasi Lagi balikan niya. Makat din na Ingon ko mo daw, yung dalawang manabasa. Wala may lain. Tawara ang Katolik. Tanawang binatuldo. Binatuldo man na. Wala nilain ka pag ba ato referensya nimo. Yang question nun na tugupon lagi sa kanya. Hindi ko magayo. At the same time, Ko na to kay di wala mabasa. po sa credibility. Wala si credential to question that reference. Na naman, imagine, 4,000 experts ang nitanaw ana, ni-edit ana, i-verify ng information, tinuod pa na niya. Sin-sin rin mo, hindi na tinuod? Kasi tuuhan lagi nimo lagi ang imong diferensya o ang Biblia. Dili man na magsumpaki ang Biblia ang diferensya. Kisay nag-ingon sa imo ha. Dili na magkasumpaki ang Kinsay nag-ingon sa imo diferensya. nga ni magsumpaki? No. According sa tama nga pangunahon na, why sumpak ang referensya o ang Biblia. Nga naman, kay ang Biblia nagtuang tinuod, ang referensya po din support sa pagtuga ang tinuod. Okay, punta na. Ingon ka nga ang Biblia at Pakita na ang imong referensya nimo di. Pakita na doon sa pag-ignorante. Punta na nako. Igno man na. Punta na nako. Klaro man na, ignorante. Nga naman, reference. Pala si Pagkiplantahan ka lang ka. Bisang palasyo sa Pagkiplantahan ka ka. Diba? Relax lang. Ingon ba na mga building kay mag-instrument pala. Ano pala si Pagkakaustruman? Siguro ba si aluminin? Punta na nako. Diba? Kung kagagad ang Punta na nako. Sa man, punta na nako. Sige, punta na. Okay. Kana imong referensya nimo ba? Ningon ko sa imo mahaom ba na sa Biblia? Yes. Oh, sa unsa nga pagi nga mahaom? Yes, ang information kung sa isun sa Biblia, maupod ang isulti sa tawag ng Okay. referensya. Ningon. Paklaro sa referensya. Okay, ningon ang iyong referensya, Roman Catholic Church. Ito po ni Kristo ang Biblia wa man nasulti. Pareha dili. Okay, pareha gyapon. Nga naman, tungod kay sumapang Kristo, ay porte en frenon prevalibot at presiyam. Bisan ang gaan si impero di makabuntog. So buti pasabot from the time of foundation until now, naa na ang mga simbahan. Mo nagdeklaro sa referensya nga kanang gitawag og iglesia nga sa Biblia, mo na iglesia Katolika. Yes. Okay. Giingon dira nga imo pareha man ka. Kay ang referensya ningon man nga Roman Catholic Church ito ko ni Kristo pero ang Biblia wala man iko pareha. Dili. Dili na Kasi wala dili. Dili na magamit ka ng word nga wala as evidence. Dili na magamit. Nga naman kay even gani ang court, Unsa naman ni? bisan pag dili makita sa imong mga mata o sa dokumento, mo gamit na sa circumstantial evidence, mo gamit na Gusto sa na ko. isa documents of the experts, mo na ba? Gusto na ko. So, Gusto na ko. bisan pag di ka makabasa letra por letra ng kasulti sa Biblia, pero empirically and contextually, mahibaw-an nato nga kanang iglesia existed from the time of the foundation until now, o kanang iglesia sumapa sa sayan, baon ng iglesia Katolika. So mo yun lagi ka lagi nga digin mabasa. Klaro ato do sa naman. Ingon sa bisan pag dili mabasa. Saan? Wala gini. Kapilan nato ibalik-balik mo ng mga tawhana Kay nga ang Salpong konsensya Tana. pagkubala na. Sul pa na. Ano man kay kanay kubalan man kabalo na gusto tinuod pag iyan mo bagon. Di ba? Wala man kana bitong pag kanang art of presentation of evidence ba. Mo man kabalo. Ano kabalo? Punta na. Wala kabalo Punta na. na. So ang kana magong may wala. Sul pa na. Pwede yung kagtitinuod kay wala. It is a fallacy of science. Sul pa na. Punta na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.